adi makang bulalan sa idida maranaso. Nasiyan ko na hindi prilalilan ko din ay pukurmat pulang-ulang nga ginawayakan na mabubaya mamamakinom sa idida maranaso. Na special ko na iya prinarinawan ko ron naging mutababayakan ada sa lakaw ar ki Putri December. Na ipilali lang yang ulit mamuko lang-ulang wag ginawa niyan mabubay ang mga makinig sa idida maranaso. Sa agya kung mangguwa kemasan nyo, pagkabagay kano sa bunyi-bunyan, adi makanggulalan sa Erwin Agagaw na pananado. Nagi usok pagarin nyo, ada sa lakaw, araw-araw ki manguri didalaw, akanakan sa rugirwa panim pangalalawan, ay ada sudat to kama. Sa katayan, naban yung tatangay sa Saudi, sa wassalam.
Sarana sarana